Animal nga bata niyo. Paimno mo sang 8 ka baso nga tubig. Hindi ka ubos. Pero kung ilimnon gani, kinaha, ubos ya. Uy! Tay, ano ka din nagkagto ka diyaw? Sino na sinising mo nga mainom ka na? Siyempre ako, ang sweldo ko ya, ginabakal ko na yung... Sweldo? Ano nga sweldo? Wala ka gani obra, sweldo pa? Laban-laban ni, utang naman eh. Tay, paano na pa mabayran ko, kwartalan ay apos na yung pangitaon. Pero dapat ikaw, kung wala ko yung obra, ang gainom ko, dapat obra ka makingag. Gandi na ako lang tiyan mo, ba't ka uluya, masisa ko rin pamilya, tatagkuan tiyan. Tandaan mo ah, sugod subong, hindi mo ako pagtawgon nga tatay mo. Ate, okay, pre ah. Prima ah. Basta kuya, ga-enjoy, ga-kalipay kuya ya. Bisa maguta, mag-inom kuya. May kwartag sa wala ya. Kaya kuya, pasadya na ako niya nga kaugalingon niya tungkol sa mamon ni nga diri ko masadyam. Sang gamay mo, hampang ka lang hampang. Subong, inom ka na lang nga inom. Okay kuya, amo na ya pre. Kung gusto mo, kano gusto mo ya? Ako lang yung patay-patay obra, ikaw ya. Wala. Pre. Law, ay man na iya nga, ikaw ang tatay, ikaw lang yung pangampang, tapos ako yung nga bata mo. Puro lang yung obra-obra lang gay kuya ya. Wala na ako sa kalipayan. Tungod lang ganit diri release ko lang ako nga stress nga. Siyempre diri lang ako malipay ya. Lipay? Namian ka na sing obra mo? Umanda ka lang. Tawgon ko si nanay mo para balaan mo di. Hindi ka ni tsakto. Law gato. Marites! Marites sa katin! Ano to? Ikaw di saway sa bata mo. Ano na sa? Naalang ka kaon na sa? Kaya inom na sa? Masinig kang gaano na sa? Ilindo na gali? Ba mula sa US niya? O ikaw, nagainom ka? Pagkakasin mo? Alang hindi ko mag-inom ano ko pag gutom. Dati na! Dito ka! Nanay ko gimani nga doon sa babalo, mali panulok ko siya. Ay, karong bulo, nakasang mabalo. Damo ka pang istorya-istorya. Hindi ko magbunain. Hindi ka na nagkuha sa limno mo na eh. Siyempre, pinangutang. Nangransa ka? Binutang ko sa miga mo kayo sa imo ko taging lista. Sino ang amiga ko na? Ato si Rosana. Hindi na namin si bumigay, hindi na namin close sa Facebook. Hindi na namin friend, block ko na sa. Hindi ko maga muna. Total, hindi ako migahay. Ikaw di ubos, kaya ako na lang puli. Ito sa mo, boss? Ano ba? Ala, bugagi na tulugan ko. Alim na talaga. Natulugan ko sa mga wala. Wala ko yung pukaw no? Bayman ko ikaw yung bubog ya. Hindi mapuslan ang tsura mo. Kapag stigo ka na si Bungaw. Bayo nakikita puli mong bata mo. Anong gusto ya? Siya mainom tapos kita mabayad? Kunti kita na lang mainom. Sakto mo na ang balin na ang nanay kag tatay mo kasalo sa mga problema ka bata ti saluon tani. Kita mo na nga mga ginikanan na oh. Papuliong ko nila tapos sila maging pulos ang ako ginim ng pinangutangan. Anong klase nga maginikanan eh? Mga puliog nga maginikanan. Gini papuli ko nila kasi sila mabulos. Wala sa mga pulos. Bubog ta. Oh, padayo na. Ubuson ta ning pila ka kana. Ato na, kita man gyud mabayad. Ang budayan mo na. Mabaka-baka ko basta ba para makabayran na ning ninti ni. Ako makakargador ko sa super. Yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Yeah, Labugay Boys!